change my keycaps with me for the first time. So, nakikita nyo naman, di ba, struggle, ganon. Hindi pa ako expert magtanggal din ng mga keys, kaya don't judge. And even sa paglalagay ulit, di rin ako ganun kagaling, kaya ayan. Push lang natin yung pagganap natin na to. Diba? Sobrang cute. Pink, tsaka glittery, and sakura. Like, the three things I love. And yung freebie na binigay din nila, sakura theme din. So, yes. You can check them out on Facebook, Shopee, and IG.